Sabi ng alaga ko, bebe. Oh no! I like this one. Sabi ko, it's been a while since he has left. Had some time to self-reflect, so now I'm writing this to you. I'm really sorry in advance for every time I have to ask you if you might have changed your mind. And baby, does it make me crazy thinking about you every day, wishing you'd appear? And maybe I'm losing it, 'cause lately I've been writing love songs to a boy without a name. So here's to someday. I'm crying. dalmisyan yata. Akong dalmisyan yun. Happy New Year to all. Dalmatian, bakit may siya? Dalmatian. Dalmisyan. Dalmisyan. Tingnan niyo sa tingnan niyo sa Google. Dalmatian. Dalmisyan. Dalmisyan daw. Aso. Dalmisyan. Hindi pitball. Oh no! T-U-N-T-T-I-E. Dalmisyan. That Dalmisyan lang. Alam mo, ang mga Islam talaga, maganda talaga yung English. Kaya ba, nagsabi lang sa'yo lang ikaw. Oh no! Bebe. I like this one. Sabi ko, yun. Sabi niya, it's a nappy. This is not food. It's a nappy. Oh no! Mamamatay na yan sa tawa. Uy, na-try ko. Na-try ko mabuhay. Tigil ko kasi bang mabahay ako ng malakas. Bakit sabihin may virus ako? Bahay ako. Sabi ko ganun pala. Tapos yung iba niya ko sa niya parang mauutot pa ba doon? Ay, kawagis ka rin. Bakit bawal ba mga alito sa'yo? Sabi ko naman. Okay, may ano ako ha, extra. Pag ginapuruhan mo pa pati kwento, hira. Basta mo rin pala. Basta ang ano mo, closet mo. Ay, gano'n na pala. Si ate tayo. Oo nga. Oh, you want? Saan ka ba magsak? Sumaba rin siya, ano? Ay, daming kain. Sa bahay. Basta ganitong winter, mataba ka talaga. Oh no! Wala na pag may sugar. Yung black coffee lang. Ate, nag-black na nga. Pero sa akin, hindi ako pinapakape na ganyan. Nag-spray na ng tray ng kairo. Baka nga sa sakit ulo, mamaya nito. Isang araw ko yung nakalimang kape ako. Oh No, no! huwag mong damihan masyado ng kape. Pinalang eh. Eh, yung mga iba nga, puro itlog. Sabi ko lang kape. Wala siyang kain, ate. Hindi ko alam kung sinasabi mo kung may pagkain. Walang pagkain, puro kape. Kaya yung binili namin ng kape sa kanya is 30 piraso. Naubusan niya. Kung araw lang na.
Hala, grabe ka magkape. Huwag ka masyadong magkape. Mapupuno ka ng ano. Gas. Gas pig. 2-in-1. Isang linggo ngayon, walang rice. 3-in-1. No, 2-in-1. Mas mabuti pang mag-dark coffee ka na lang. Hindi naman halata. Mag-dark coffee ka na lang, yung walang sugar. Buti nga bumili ng bigas. Ako kasi bumibili ng bigas eh. Kasi yung bigas mo, oo. Pag pera mo, Oo, pero kasi wala ka rin yan. Yung Carlo. Carlo Rossi. Meron pa. Oh. Baka ano yan, nakaka-transfer na. Salamat mo, kasi di ba, Blueberry. ay, naku, matutusok yung bago. Eh, hindi ka na. Kaya ang sinanong kung gaano kalinis si Jerry. May alaga kang pusa? Hindi, wala naman. May katulong. Yung pusa mo ano? Siya... Dalmatian also. Jephsan, the final remix. Jephsan, the final remix. Mix, flow, dingle, mix, flow, sana all. Jephsan, the final remix. Oh no! Subscribe. Don't forget to like and share and subscribe. You are listening to the music of Filipino Mix Love DJ. This is Remix Avenue Music Collection.
Cheers muna tayo lahat. Cheers, cheers. Cheers. Cheers! Walang laman. Ano to? Carlo Rose. Pero California Red. Kaya walang lasa. Mapait. Dinakdakan. Yan, dinakdakan. Pansit. Ano yan, be? Tawag dyan. Malagkit. Malagkit. Ito ang aking mahal. Masyan. Dalmas yan. Dalmas. Dalmas. Ay, Dalmatian daw pangalan niya eh. Ano daw pangalan niya? Mira, baya. Kasi malaas ba? Eh di mas maano naman si Harlene Budol, di ba? Oh no! Dumanglas. Buhat na tanak ng kusog baboy. Kung hindi sa mga baboy, madalak naman. Laki na ba itong baboy mo siya? Mas malaki sa akin. Nabalsot yung baboy. Hindi, nabalsot yan din kay mama. Hindi kinuha nila ito. Makina, bibigyan sana kahapon ng 3-5. Sabi ko nga nung, yung buhay is 150. Best na best ko na DJ Jonah Sagayno Remix.